Hi! Welcome back to my channel. Today, gagawin po namin ang version 2 ng aming Coconut Macaroons. Ayan, kasama ko na naman ang makulit kong anak na si Alicia. Ayaw niya talaga ako tampanan. Gusto niya palagi siyang kasama sa baking video ko. She always approach me to make video every day. So, eto na naman tayo, okay? So, the second version of this Coconut Macaroons is very special kasi maglalagay ako ngayon ng cheese and powdered milk. At dahil wala akong vanilla flavor, ang gagamitin natin is almond flavor. Tiyak na masarap. Where's the Eden cheese, Lala? Eden cheese? Yeah. This is Eden cheese. Ayan, wala yung packaging, wala yung isa na tinerorize niya kagabi. So, ayan. Let's start. Again, 100 grams of melted butter. Sisimulan natin dyan. As usual. And 100 grams of white sugar. I will put it. Oh. There's one more. Sinasabi ko daw nga ba eh. I will mix it. This one? Yes. I think lahat ng video ko kasama na talaga siya. Alright. Hindi ko muna ilalagay yung salt. Ayan, na-mix na ni Lala. Okay, right after the sugar, lalagay na natin ang 4 eggs. Ayan. I'll put it. Large eggs. I will put it, baby, because you're a little bit messy, okay? Mix it slowly, okay? Ayan, for the first time nakalimutan ko magsuot ng apron. Ayan, magsusuot na ako ng apron. Oh. Ayan na yung egg, hinahalo na ni Lala ng maayos. Ayan, check, check, check. Okay, pagkatapos ng egg, ilalagay na natin ang 390 grams of chilled, sweetened, condensed milk. Ayan, galing to sa ref. Pinalamig ko muna kasi mas maganda siya, medyo malapot ang kalalabasan kapag chilled. Lala, put it back kasi mahirapan tayo. Yan, mas malapot siya. Diba? Alright, sisimutin ko. I'll mix it. Yes, baby, mix it slowly. Wow! Come on, baby. Do you need help from me? Wait, I will mix it properly. Okay. First we put powder. Okay, this is 580 grams of grated coconut, 2 niyog, tapos ginadgad ko, and then tinimbang ko. So, 580 grams. So, double na. Last time, yung ginawa ko, 250 grams lang, tapos nagdagdag ako ng 100 grams of flour, diba? So, ngayon, no flour. Lalagay ko ang salt dito mismo sa grated coconut. This is 3 grams of salt, and then itong 50 grams of powdered milk. Kaso, masyadong maliit yung bowl ko, so ita-transfer na natin dyan. Pwede naman yun. Yan. Pwede ko na ilagay dito sa liquid ingredients. Ang bango ng coconut. Lagyan na natin.
So this time, medyo... Only one. Ayan, may makulit akong kasama, may taga-tikim. Okay, Lala, I will use the spatula for that. Come on, no need for this one. No need for the whisk. Okay, lagay natin sa side muna kasi nakalimutan kong ilagay ang almond. Ayan, may makulit dito. Lala, no. 1 teaspoon of almond flavor. Ayan, para kasama na siya sa paghalo. Haluin natin ng mabuti. Dahan-dahan lang para hindi matapon sa gilid. Ang bango kaya ng almond flavor, nakakasawa na yung puro na lang vanilla. So this macaroons, coconut macaroons smells so good. Wow! O, diba? Masarap ang kalalabasan nito. Tapos, lalagyan pa natin ng powdered milk. This is hip organic powdered milk. So, malapit na maubos. Hindi na kasi nagdedede si Lala. Gusto niya araw-araw meron siyang mini-mix. So, kailangan kong alalayan. Kasi video ko to. Nakiki-extra siya. Ayan, can I help you? So, it's faster. It's too bigger. Napakadali lang ng macarons no? Madali lang siya gawin. So, creamier, mas malapot. So, nakikita nyo naman, hindi na ako mahihirapan. Alam ko mas masarap to kasi walang harina. Ayan, may nangaagaw talaga ng eksena ko. Okay. Carefully. Ayan, look. Look at the consistency. Ayan, di ba? Tapos maglalagay pa tayo ng cheese. Ay di mas masarap na talaga ang kalalabasan. Okay, this is... Okay, ito yon 165 grams of Eden cheese or kung ano yung favorite cheese ninyo, pwede nang ilagay, okay? So, ito yon hiniwa ko siya ng dice na maliliit. And then, ilalagay natin dito sa ating macaroons. No, Lala, not this time. Because we are baking, no eating that. Ayan. Wow! Okay, napakabilis lang gawin ng ating fresh coconut macaroons with cheese and powdered milk. So, ngayon magla-liner na ako. Lalagay na ako ng cupcake liner. And preheat the oven 180 degrees Celsius. It's not like that, baby. It's like this. Okay. One tablespoon each. Okay, lalagay na natin lahat sa baking pan. So, lalagay ko na rin sa oven. I bake this for around 30 minutes kasi wala siyang harina. So, kukunin ko na sa oven. Luto na.
Here we go. I'm sure napakasarap nito. Wow!